Hey guys, this is Joey and welcome to my YouTube channel. Kung Bisaya ka, subscribe na. Kung Tagalog ka, mag-subscribe ka na rin. So, as you can see sa atong title karon, mag-mukbang ta. Atong i-mukbang karon kay mga makaon, mga candies and anything that pwede nato kaunon. Sa unsa ra ni oy mga pero kani siya nga mga mukbang pangkwan ra ni wala tay budget karon, wala tay kwarta. At na kung na tay milyon makapalit dagan kayo mga kanang mga mahalon char. O kakaning mga pagkaon ako ang napalit sa mga tindahan tag pison ra ni tag 5 tag gison ana ra. Start oh yay. Una pagkaon ang chili is nga ingani oh. Let's start char. Ang is masya gulaman nga gi flavor ag central. Orange yung sad. Lahi sila flavor. Lahi sila lang. Hipos tani kay magamit panis na kani. Sad. Sa una tumbasa kami tigom mga ingani. Kay amaw gai. Wala magluto mo din ang mga plato. Ha gabi. Hawa ba? Maksud kayo. Tigap mo kayo. Kagwan. Kalit ang surod. Hari na may ibut ng sentral. Masa hari na ibut ng sentral. Next. Sayang kasi. Lain siya. Ay mapapalitan eh. Luod kayo. My favorite. Mas ganahan pa ko kalit sa itong jaljal nga lain kayo. Ano pagpalitan ni si ipahatag ko sa mga batak lang. Ano pagpalitan nga ito kailain. Kasi nag-ibintad to shoutout sa imo ha. Dako kag naong.
Pasok sa imong invention. Kung makakita og vlogger ba nga isog kayo. Sa mga mga tao sa kabutan. Ikadukin lang sila kung bagay. Sabi ka. Lat. Nama siya ko. O. T. Doon ako ngayon. Kapag kayo. My favorite. Char. No, not at all, but kami. Pasikat dia kayak itu. Ngopi. Kapoy kay kaon ay. Kanang ikot nila, ikot mo isa. Uhaw ka. Kai. Bag naman eh. Ano yung mukbang ba? Okay, main na. Bye-bye.